Ayos, ang galing talaga. Dapat hindi malaman ni tatay na alam ko nang tungkol sa pamaypay ni nanay. Ikoy anak. Init. Asan kaya si tatay? Andito ka lang pala, tay. Anak, tamang-tama pa lang dating ko. Kumain ka na ba ng agahan? Opo, tay. Papasok na nga po ako eh. Ganun ba? Sige. Pagpasensyahan mo na ito, anak. Ito lang kasi ang nakayanan ni tatay. Okay lang po, tay. Alam ko naman pong mahirap tayo. Hayaan mo, anak. Pag nakahanay si tatay, bibigyan kita ng pera mo. Wag na po, tay. Ipangbabayad na lang po natin sa mga utang natin. Alam ko naman pong madami tayong utang, tatay. Dahil noong nagkasakit si nanay, pero iniwan niya pa rin tayo. Hanggang doon na lang talaga siguro ang buhay na binigay ng Diyos sa nanay mo, anak. Tay, di ba nagagamot si nanay noon? Oo, anak. Ba't di niya ginamot yung sarili niya? Hindi ko alam, anak. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa iyo, anak. Hindi kayang gamutin ng mahika ng pamaypay ng nanay mo. Dahil yun ang kautusan nila, ang mga engkantada. Sige po, tay. Papasok na po ako. Sige, anak. Mag-iingat ka, ha. Umuwi ka ng maaga. Opo. Laki na ng anak natin, mahal. Sana nandito ka pa. Kapiling namin. Tay, papasok na po ako. Anak, pasensya ka na, ha. Hindi ako nakaluto ng agahan mo. Sakit kasi ng ulo ko at katawan ko. Tay, ang taas po ng lagnat niyo. Gusto niyo po, wag na po ako pumasok. Para po, ako na lang po ang mag-asikaso sa inyo. At ako na rin po ang magluluto ng pagkain natin. Hindi, anak. Pumasok ka. Maya-maya siguro magiging okay na rin ako. Sigurado po kayo? Kayo pong bahala, tay. Basta po, uminom po kayo ng gamot, ha. Oo naman, anak. Mahana ka talaga sa nanay mo. Maalalahanin. Sige po, papasok na po ako. Hindi naman siguro masamang gamitin ko sa pagkakataong ito, yung tinatago ko. Pasensya ka na, mahal. Hindi ko talaga kayang kumilos ngayon. Tagal ng panahon na tinago kita dahil sa bilin ng asawa ko. Bakit may hawak na pamaypay si tatay? Sa'yo ko iiwan ang mahalagang bagay na ito. Makakatulong ito sa iyo at sa anak mo sa oras ng pangangailangan. Huwag niyo sana itong abusuhin o gamitin sa mga walang kwentang bagay dahil mawawalan ito ng bisa. Hindi ko naman nakakalimutan yun, mahal. Teka, hawak ni tatay yung pamaypay ni nanay, ah.
hindi pa rin talaga nagbabago. Kanina ka pa ba dyan, anak? Hindi po, tay. Kakarating ko lang. Sigurado ka, anak? Ayos na po ba ang pakiramdam niyo, tay? Medyo okay na ako, anak. Sige na, pumasok ka na sa loob. Sige po, tay. Ikoy, anak! Ikoy, anak! Dito pala siya. Ikoy, anak! Bakit po, tay? Pupunta na ako sa bukid. Ikaw na ang bahala sa baya. Magaling ka na po ba? Oo, anak. Sigurado po kayo, ah. Baka mamaya, mapano kayo sa bukid. Ito talagang anak ko. Magaling na po ako. Kaya ikaw na ang bahala dito sa bahay, ah. Alam mo, anak, dating gawin. Total, wala ka naman pasok ngayon. Po, wala pong problema. O siya, sige na, anak. Tutuloy na ako. Sige na, tuloy mo na ang pagwawalis mo dyan. Sa wakas, nahanap ko rin. Ngayon, hindi na ako mapapagod magtrabaho dito sa bahay. Dahil dito sa pamaypay ni nanay. At magiging madali na lang sa akin para sa lahat. Ayos, hindi na namin problemahin ang pagluluto namin ni tatay. Salamat dito. Ayos, ang galing talaga. Dapat hindi malaman ni tatay na alam ko nang tungkol sa pamaypay ni nanay. Ikoy, anak! Wow! Linis ng bahay, ah. Sipag naman ng anak ko. Siyempre naman po, tay. At saka, nakadato na rin po ako ng pagkain natin. Talaga, anak? Nakakapanibago yata. Huwag po kayo mag-alala, tay. Palagi na pong ganito. Salamat naman kung ganun, anak. Halika na. Kumain na tayo. Ano kaya sasabihin ko kay tatay? Alam ko na. Ang pamaypay ni nanay. Ayos! Ang galing talaga ng pamaypay ni nanay.
Tay, tignan niyo po to. O anak, bakit ka nagmamadali? Wow! Galing naman ng anak ko. Manang-mana ka talaga sa akin, anak. Siyempre naman po, Tay. Halika na, anak. Pasok na tayo sa loob. Sige po. Grabe naman. Kadami ko namang assignment. Oh. Ang dami mo naman yata assignment, anak. Oo nga po, Tay. Pero kayang-kaya ko po to. Alam ko naman, anak. Dahil natataas naman ang grado mo itong nakaraan. Siyempre po, Tay. Nag-aaral po ako ng mabuti. Mabuti naman kung ganun, anak. So, sige, alis na ako. Pupunta na ako sa bukid. Sige po. Ayos, pagkakataon ko na naman to. Naku! Nakalimutan kong kumuha ng pamunas ng pawis. Mamajikin ko na lang to para mabilis matapos. Bakit hawak ng anak ko yung pamaypay? Salamat na lang at meron ka. Ang hindi alam ni tatay, kaya matataas ang grado ko dahil sa'yo. Kung bakit mabilis kong natatapos ang gawain ko sa bahay. Paano niya nalaman ang tungkol sa pamaypay? Gagamitin kita para hindi ako masyadong mapagod. Ikaw! Anong ibig sabihin nito? Kailan mo pa inabuso yung pamaypay ni nanay mo, ha? Sagutin mo ang tanong ko. Kailan pa? Nung nakita ko pong ginagamit nito. Sinasabi ko na nga ba? Tinatanong kita noon. Bakit ka nagsisinungaling? Ha? Bakit, Tay? Kayo lang ba may karapatan gumamit sa pamaypay ni nanay? Ganun po ba ang sinabi ni nanay, Tay? Mali ang lahat ng iniisip at ginagawa mo, anak. Dahil ang ginagawa mo ay trabaho ng isang tamad na tao. Pwede lang yang gamitin kung kinakailangan. Ginamit ko lang yan noon, anak. Dahil natatandaan mo ba? May sakit ako noon. Hindi ako makakilos. Kaya ginamit ko yan. Naawa naman ako sa'yo nang ikaw pa ang gagawa ng mga gawain dito sa bahay pagdating mo galing eskwelahan. Ayaw niyo po bang mataas ang grado ko sa pag-aaral? Siyempre, gusto ko rin, anak. Pero alam mo ba, mas masarap sa pakiramdam ang pinaghihirapan mo, ang tagumpay ng tinatamasa mo. Dahil kapag dinaan mo sa ganyang bagay, pandaraya, at higit sa lahat, katamaran ang mayroon sa'yo. Naisip mo ba yun, anak? Isa pa, bilin ng nanay mo, kapag ginamit mo ito sa hindi maganda, mawawalan ng bisang pamaypay na yan. Kung pwede lang sana gamitin sa lahat ng bagay, matagal na sana tayong mayaman. Tay, patawad po.
Siguro nagalit si nanay sa mga ginawa ko. Hindi ko alam, anak. Pero dapat humingi ka rin ng tawad sa kanya. Nay, patawad po sa mga ginawa ko. At alam ko po, mali ako. At pangako, hindi na po mauulit. Anak, palagi mong tatandaan, walang ibang sasarap pa sa pakiramdam sa ibang tao kapag pinaghihirapan mo ito bago mo makamit. Opo, tay. Kaya sana, anak, huwag mo nang ulitin ng ganito, anak, ha? Opo, pangako. Kahit na alam mo na ang tungkol dyan sa pamaypay ng nanay mo. Mag-aaral na rin po ako ng mabuti para matataas palagi ang grado ko. At hindi na rin po ako asa sa mahika. Tama yan, anak. Natutuwa naman ako sa'yo, anak. Naisip mo ang lahat ng yan. Palagi mong tatandaan, gagamitin lang natin to kung kinakailangan. Opo, tay. Pangako. Halika nga rito, anak. Payakap nga. Gagalingan mo na, anak, ha? Opo, tay. Mag-review ka ng mabuti para makamit mo yung rorok ng iyong tagumpay, ha? Opo. Huwag mo nang ulit gamitin to, ha? Opo. Itago na lang natin. Ay, anak ko talaga. Love you, anak. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan matikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang katikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may isa lang kasta. Babalin lata. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamatikas ta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mati